bass in your face. Okay. You on level then shoot. I'm getting tired. 똑같은 질투. 더 높이 올라와. 공기도 달라. So high. I don't see you. You talking to just yeah. I kill it. mean I spit like a villain. 바타타. It's getting more. 너무 매력 없는 너. Pagbailab. Hindi na ako nag-video sa loob. Hello mga pangga! So ayan, we are home. So nakauwi na kami mga pangga. So ngayon mga pangga, ayan, i-haul ko na ang mga napamili namin doon sa Lebolle Mall. So ayun, nakita niyo naman yung area. Very simple. Hindi ko na na-videohan sa loob ng mall kasi unplanned talaga siya na i-ano ko. So sabi ko, dito na lang sa labas. So, simple lang naman yung mall. Hindi siya masyado malaki. Ayun, pero okay lang. Ganun. So, actually kasi mansari nga namin mga pangga. Ayun, kumain kami. And of course, every mansari namin or anniversary or ichos, basta lang may pera, may pa-shopping si Mister. So, ayan. So, dapat yung pinabili niya sa akin mga pangga is yung mga personal na gamit lang for me. Pero sabi ko, I don't need naman kasi ano pa bibili ko, marami naman na akong bag, yung sapatos, pero sabi ko, not now. Siguro, yung mas ano na lang necessary muna. O, diba? Ganun. So, eto nga, mga pangga, ito yung mga napamili ko. So, hindi ko alam kung nakita nyo ba ng maayos, ganun. So, ang una dyan naman mga pangga na nabili namin na talagang very useful and need. Kasi, eto siya mga pangga. Charing! Ito. So, ito siya mga pangga is a full very wet and dry na vacuum. So, ayan siya. So, very handy. Kung makikita nyo siya, mga pangga, ganyan lang siya. And I love it. Kasi nga mga pangga, we have already two vacuum. Yung isa nun, very old. Yung isa naman is regalo ng sister-in-law ko sa amin. Pero sobrang laki nila. Tapos marami pang ka-etchusan kasi na tatanggalin. Ano pa. So medyo nahihirapan ako sa kalisod. Ganun. So ayan, kaya bumili na lang kami nito. Actually, this one is very good kasi pwede siya sa car and that's why talagang binili namin. Kasi yung sasakyan namin medyo madumi sa loob. So pwede itong higup-higupin. Ganun. Oo, diba? Ganyan lang. I-charge mo lang siya. So, ayan siya mga pangga. So, this one comes with charger. So, this one mga pangga is a Casanova. Yung brand, yes. I don't know if maganda ba siya or yes, I think so. It's durable. Kasi parang Casanova din yung old namin na vacuum. So, ayan. So, ito yung other part na i-connect mo siya. Tapos, ito naman yung charger mga pangga. So, ayan. So, this one mga pangga is cost 29.90 euros. So, ayan siya. Where is the price? Nakita ko siya kanina eh. Ito. 20.90 euros siya. Which is like 1,500 pesos or something. Mga ganun yung price niya. But it's very useful at home. Lalo na dito sa bahay kasi may fire sa loob. Yung nag-ano kami for heater sa bahay. So, medyo maano talaga siya. Alikabok. And then, the next naman mga pangga. Kasi patapos na din daw yung winter. So, ayan, kaya nag-decide kami ng asawa ko din na bumili na lang neto. So, ito siya mga pangga is bedsheet. Ayan, set na siya. Comes with 2 pillowcase and then, yung bedsheet ganun. So, ayan. So, it's cotton. Ayan, Mishmash yung brand niya. So, original price of this one mga pangga is 39.90 euros. So, it's in 2,000 pesos. Pero, nag 16% siya discount. So, 25 euro na lang yung binayaran namin. And I think it's nice kasi I touch it. Maganda naman yung niya. Talagang cotton siya. Okay? Talagang cotton, ganun. So, hindi ko na siya bubuksan mga pangga kasi masyadong na yung parang malaki na dito. Ganun, malaki na. Ganun, ano ba yun? So, ayan siya mga pangga. Actually, dapat bukas ko na itong i-haul. But then, alam nyo na, nagmamali tayo pag may anak tayo, pag may opportunity, go rebels, di ba? So, ayan, ito naman yung personal na sa akin talaga mga pangga. Actually, dapat hindi talaga ako bibili. So, but I want to try it also. Tapos yung asawa ko naman, kasi alam nyo na, pag gusto natin, tapos parang, not sure, so yung asawa ko, bilhin mo na. Total mansari naman natin. Sabi ko sana, sige. So, this one naman mga pangga is a rechargeable automatic hair curler. So, nakikita ko to siya sa TikTok, sa mga advertise, ganun. So, I like it naman kasi yung duration daw nito is 6 hours, sabi nyo.
sales lady. So, need to full charge. Tapos yung duration niya is 6 hours. Ganun. Tama ba yun? Oo. So, ayan. Humi yung brand nito. So, tingnan natin. So, actually, ito siya mga pangga. So, may instruction naman siya dyan na naka-display. So, ayan. So, very easy to follow. It comes with charger and then ito yung paper na warranty. Kasi, each of the item, yung vacuum ito, 2 years ata yung warranty nun. Tapos, ito yung ano ng charger. Tapos, ito naman yung main product. Ito siya. So, let's see. Ito siya mga pangga. So, very handy. It's good for travel. So, whenever you go travel, you can carry this one and it's very easy to put in your luggage, diba? Kasi, ayan o, very ano lang siya. Parang wala na siya nung ano. Unlike yung blower malaki, ito parang you just put in and then okay na. So, ayan. So, dito lang daw i-click, ganun i-on, mga ganyan. So, very easy naman kasi konti lang yung button niya na pipindot-pindutin mo. So, parang 3 buttons lang yan andito. So, ayan. So, very easy to work. Ayan. So, ayan naman mga pangga. Ang next naman natin is ayan, kasi yung asawa ko hindi marunong mag-massage. At dito, medyo mahal yung magpa-massage. Kaya, I got this. Also, yung mister ko want this kasi maganda din siya pang-massage. Actually, mga pangga, ang price naman talaga. Ang price pala nito mga pangga is, it's in 30 euros. So, 1,500 yung itong ano natin, curly hair. Opo, 30 euro talaga siya. So, ayan. So, this one naman mga pangga. So, this one is a massage pillow. So, it's a vehicle-mounted domestic massage pillow. So, ayan siya. So, ayan. So, actually, meron 3 different type nito. So, yung isa naman is good for the back lang. Ito naman for all part of the body. Ganon, pwede. So, mostly dito, ganun sa ano. And, sumasakit talaga yung ano ko. And I need this kasi habang like, you just lie down. Tapos may, di ba, ang sarap sa feeling. Charing, di ba? So, ayan siya mga pangga. So, umiinit siya. It's also chargeable. Yes, tingnan natin sa kalooban. So, eto siya. Very also perfect for travel. So, kaya binili ko siya kasi yung size niya is also really good when you go to travel. Parang relax pa din, di ba? For after holiday shopping, walang magmamassage sa'yo, then just put this one. So, very easy. Ganun. So, ayan siya mga pangga. So, ayan lang, di ba? Very handy. Meron siya nito para pangkapit. Ganun. Tapos, ito yung ano ng pang-charging. So, tingnan natin kung ano pa yung meron nito sa loob. Ayan. It comes with charger lang pala. So, ayan. So, yun lang yung ano niya, yung laman. So, ayan. So, just that. So, very easy lang kasi wala na yung very difficult to assemble, diba? Ito, sir. I-charge mo lang and then it will work good, diba? So, ayan. So, the last mga pangga naman is, ito siya. Yung nabili namin is, ito pala, 25 euro din siya mga pangga, ha? Nasabi ko ba? Yes. The same shop kasi siya. So, ayan. 25 euro. O 1,500 ganun. So, ito naman siya mga pangga is 29% from, oh my god, 500 pesos. Ito, 5 lang. Pang ano lang siya, yung hand dry, pang hand dry siya. Na towel. So, ayan. So, set 4 kitchen towels. Ayan. So, yung binayaran namin mga pangga is half na lang. So, nagiging 250 na lang pesos siya. Pero, 4 pieces lang pala siya. So, ayan siya mga pangga. But then, it's very, I love the, cotton talaga. So, ayan. So, ito lang yung nabili namin. 5 items. So, yun lang. So, that's all mga pangga. Yun lang yung mga napamili namin for today. And I hope you like this video. And don't forget to subscribe. And, ayun. Maraming salamat. And God bless everyone. See you in my next vlog. Bye.